ang mabuting balita ng Panginoon. Purihin palakpakan natin ang mabuting balita. Magsiyo po ang lahat. Magandang balikan natin yung unang pagbasa hango sa matandang tipan sa aklat ni Propeta Ezekiel. Yung pinasasabi ng Panginoon ang itatanim ay mula sa pinakamura na sanga ng sedro. Aalagaan at hanggang sa lumaki ang nasabing puno. At ito'y magkakaroon ng mga sanga, malalabay na mga sanga, mga ibon ay maaring makipamugad at mamahinga sa ilalim ng mga sanga nito. Sa ating ebanghelyo, ang parable of the mustard seed, ang talinghaga ng butil ng mustasa. Meron po ako nito na kaisa-isa na collection sa Holy Land. Kuya Manny, ewan ko kung meron ka. Ano? Yung butil ng mustasa, nakadikit lang yan, nakatape. Hindi ko po na ibabae doon sa pinaka-istampita galing sa Holy Land. Nag-uwi ako ng sanga at dahon sa maraming lipat na ng parokya, nawala na yung nasabing souvenir ko na sanga ng mustasa. Sa atin kasi, ang mustasa ay isang gulay. Di ba? Malaki ang butil compared sa butil ng mustasa sa Israel. Dito, pag ganito lang kataas yung nasabing mustasa, yung gulay. Pero doon naman, sa kanila, yun ang tinutukoy ni Jesus sa talinghaga. Na just a tiny seed. Pag nalaglag yan, hindi mo na makikita yung butil ng mustasa na ito. Pero lumalaki na isang halaman, may mga sanga. Nakakalipad ang mga ibon, kakapahinga sa ilalim ng mga sanga nito. Ang buhay ng tao po ay regalo ng Panginoon. Amen? Amen. Regalo tayo. Every life is a gift. Regalo ng Diyos. Nung tayo po ay nasa sinapupunan ng ina, ay 9 buwan inalagaan, hindi lang ng nanay. Kayong mga nanay, hindi lang kayo nag-alaga. 1, nag-aalaga sa buhay sa sinapupunan ng isang ina ay ang Panginoong Diyos. Sa pag-unlad natin, sabi natin, tayo nakapag-aral, iba'y sa diskarte, sa buhay ay umunlad, umalwa. Gumanda ang buhay, naging matagumpay. May mga naging inhinyero, naging abogado, naging arkitekto, naging doktor, naging madre, naging a nurse, naging pari. No, ako'y o-ordinan 1990, 34 years ago, ako'y kabang-kaba. Gusto kong umatras, Kuya Manny. Kakayanin ko ba yung ako'y maging pari, Ate Cherry? Yun ang mga tanong ko. Kumakabog ang dibdib ko noon. Kayo ng mga schoolmates ko sa Baguio, sa Mary Hurst Seminary, Chris, Edong, Milo, Napi at Rocky. Yun ang mga special guest ko po ngayon, mga ex-seminarians, pero tagumpay sa iba't ibang larangan. No? Sa buhay ko, hindi ko alam kung tatanggapin ko ba ito. Itong napakabigat na mission na ito. Binulungan ako ng aking parish priest. Sa Diyos lang. Umasa ka lang sa Diyos. Huwag kang kabahan. Ang grasya ng Diyos. Amen? Amen. Palakpakan natin ang grasya ng Diyos. Ayun. 34 years na. Parang kailan lang.
Sa buhay natin, dapat makita natin ang kamay ng Diyos. The hands of God. Sabagat we ourselves totally depend on God for our existence, for our qualities, for our achievements. Marami tayo sa kani-kanyang larangan, kayong magsasabi niyan. Pero yung number one ang pag-iral natin, ang Diyos sa kamay niya. Siya ang may nais na tayo mabuhay, mabuhay magpahanggang ngayon. Sa ating mga katangian na nakamit, taglay, we depend on Him. Sa ating mga achievements sa buhay, mga tagumpay natin, anuman ang ating naabot, narating sa buhay, we totally depend on Him. Amen? Amen. Huwag mong sarilinin. Huwag mong sabihin, ako ito eh. Ito yung galing ko. Ito yung talino ko. Ito yung napag-aralan ko. No! Ang Diyos at sa Kanyang kamay, nakasalalay ang lahat. In the same manner, in a spiritual realm, madalas kaysa hindi, sometimes we forget that our apostolic initiatives derive from God's inspiration. Maglilingkod ako sa simbahan, lalapit ako sa Panginoon. Yung inspirasyon, number one, galing sa Kanya. Nakakalimutan din natin o nililimot marahil natin yung ating mga tagumpay ay bunga ng tulong ng Panginoon. Nasabi ko nga kanina, and our perseverance is rooted in God's mercy. Awa ng Diyos, His grace, grasya ng Diyos. Ang tulong ng Diyos sa atin, ang biyaya ng Panginoon. Naalala ko yung napakagandang lesson ng aking mga magulang. At alam ko ito lesson din na tinanggap nyo sa inyong mga magulang. Yung grasya. Pakisabi nga, grasya ng Diyos. Grasya ng Diyos. Sabi sa akin ng aking ama't ina nung nabubuhay, lagi, lalo si ina, kasi mababa ang buhay niya. Mas maikli sa buhay ng ama. Ang sabi niya, anak, lagi mong alalahanin, aasa ka sa grasya ng Diyos, sa awa ng Panginoon. Sa grasya ng Panginoon. Kung ano yung pagkakaloob sa iyo, sasabihin mo ng Lord, yung tulong mo. Lord, ang grasya mo, ang kailangan ko para maging matagumpay sa buhay, para maging makahulugan ang buhay. Ang kahulugan ng buhay natin. Ang buhay natin sa pagtatagumpay. Alam nyo, kapag ikaw man ay matagumpay sa buhay, ikaw man ang tinuring na bilyonaryo, milyonaryo sa mundo, pero makalimutan mo yung pinakamahalaga sa lahat, yung idepende mo ang buhay mo sa Panginoon. Sabagat meron ka na ng lahat, meron ka na ng kapangyarihan, connections, meron ka na ng salapi, ha? At lahat ng naisin mo sa buhay, meron na. At makalimutan mo ang Diyos na pinagmunan ng lahat na ito, bansot ka, unano ka sa harap ng Panginoon. Pero tayo, sa kabila ng kung ano meron tayo, ha? Mahirap man tayo, mayaman man tayo, pero kinikilala natin siya araw, gabi ng buhay natin. Alam niyo, yun yung sikreto eh. Bago tayo sana matutulog, bago ipikit ang ating mata at ipahinga ang ating pagod na katawan, titingala tayo sa langit. At sabihin natin, Lord, sa lahat naman ng ito, sa iyo galing ito, sa iyo lahat, para sa iyo ang lahat ng ito. Kung ano ang pagkukulang ko bukas, ay gagawin ko pa ang magagawa ko para purihin ka at pasalamatan. Kanginang umaga, yung misa ng 5, si Father Vincent nagmisa. Kinanta ng choir. Ano yung kinanta ng choir, kangina? Nandito ba yung choir members kanginang alas 5 ng umaga? Basta naalala ko yung pagpupuri sa Diyos. Purihin at pasalamatan ang Diyos. Anong sabi niya? Kanta. Pakikanta nga, Ate Karina, soluhin mo. Ate Karina, papurit pa sa salamat sa Diyos. Sige, pakinggan natin. Pasalamatan sa masayang awit.
Purihin natin at pasalamatan ang Diyos ng pag-ibig. Sa iyo, Ama, salamat. Mayamang lupa't dagat, gandang kalikasan at sa aming nanambuhay. Kap, yung sa aklat ni Propeta Daniel, paglinggo po yung dasal po ng mga Kristiyano, purihin ang lahat, karagatan, ang tubig, ang dagat, ang himpapawid, purihin ang ibon, lahat ng uri ng hayop, higit sa lahat ang purihin ng Diyos sapagkat tayo na obra maestra ng Diyos. Tayong nilikha ng Diyos, kawangis niya. Tayo ay blessed na blessed. We are blessed. Pakisabi po, we are blessed. We are blessed. I am blessed. I am blessed. At sabihin sa katabi, you are blessed. Ang biyaya ng Diyos, ang grasya ng Panginoon, papurihan, pasalamatan natin lahat ng sandali ng buhay natin. Kung wala siya, bansot ka. Wala tayo sa mata ng Panginoon. Amen.